Mayor Cris Crampatanta, number 5 sa balota. Bangon sa bagong Quezon, Cris Crampatanta, number 5 sa balota. Ating hialal para Mayor. Kung ako ang pipili ng aking Mayor, ang pipiliin ko, sino? Siyempre, itong bago, si Crampatanta, si Crampatanta, si Cris Crampatanta, Mayor Crampatanta. Sa kanya, sigurado. At kung ikaw naman ang pipili ng iyong Mayor, ang piliin mo, sino? Si Mayor Crampatanta. May lingap siya't matulungin, madaling lapitan, laging tumutulong, galing pa sa bulsa niya. At kung tayo naman ang pipili ng ating Mayor, ang piliin natin, sino? Si Mayor Crampatanta. May isang salita, asahan ng madla, totoong may asikaso, totoong may asikaso. Si Cris Crampatanta, Mayor Cris Crampatanta, number 5 sa balota. Bangon sa bagong Quezon, bayan ng Quezon. Ating hialal si Cris Crampatanta, ang mayor na kakampi ng mga kabataan, seniors, parents, LGBTQIA, teachers at lahat ng mabubuting mamamayan ng Quezon. Number 5 sa balota, Mayor Cris Crampatanta. Cris Crampatanta, number 5 sa balota. Kaya Quezon ang iboto nyo, si Mayor Crampatanta. Bago naman, si Mayor Crampatanta. Bago naman, maraming proyekto, malinis na pamumuno, kalusugan iingatan niya, trabaho, turismo, edukasyon, kaunlaran. Kay Crampatanta, kay Crampatanta, kay Mayor Crampatanta tayo. Bago naman, pagkain at seguridad, sa kanya sigurado. Kaya sana pag pumili tayo, ayusin natin po. Bago naman, ayusin natin po. Bago naman, para di sayang ng boto. Kay Crampatanta, kay Crampatanta, Mayor Crampatanta. Bago naman, si Cris Crampatanta, pag-asa ng bagong Quezon. Mayor Cris Crampatanta, number 5 sa balota. Bangon sa bagong Quezon, Cris Crampatanta, number 5 sa balota. Ating hialal para Mayor.